sa panahon ng pananakop ng mga Kastila ay naging napakabigat ng buhay ng karamihan sa ating mga kababayan. Samot-saring pagpapahirap, lalong-lalo na sa mga taong walang kakayahan, mapasalapiman, edukasyon at impluwensya. Sa panahong ito ay nananatiling nangingibabaw ang pagiging mababang uri ng lahing Indio sa pananalasa ng pagmamalabis sa liping Pilipino. Ngunit sa kabila ng hawak na kapangyarihan ng mga Kastila ay may mga umusbong na lahi ng mga matatapang na lumalaban sa mga mapang-api, palalo at abusado. Dahil bukod sa ating mga magigiting na katipunero ay may mga naglakas loob upang tumaliwas, lumaban, makibaka sa likod ng ating mga bayani. At sila ang ating mga manggagaway, antingerong katipunero, mananambal, at babaylan. Sa pagkakataong ito ay ating itatampok ang ilang kwentong galing mismo sa mga totoong tao na aking nakalap mula sa iba't ibang sulok ng mga probinsya na ipinadala at mga personal na nakuha, mga kwento ng kabayanihan, pagmamahal sa bayan, pamilya, at kababalaghan. Unang Kabanata, ang Babaylan. Taong 1569, Atimunan, Quezon. Kasibulang taon ng pananakop ng mga Kastila. Mayayabong na punong kahoy, lawiswis ng mga kawayang sinasayaw ng malamyos na simoy ng hangin, at sunod-sunod na pagputok ng mga baril, mga sigawan ng galit na mga sundalong Espanyol. Rendete por el reino de España, detener! Wika ng mga naggagala-iting Espanyol habang hinahabol ang maliksing balingkenitang dalaga na si Luningning. Bit-bit ang kanyang sisidlan na punong-puno ng sariwang gulay mula sa pagkakaani nito sa kanilang pananiman. Ay kasulukuyan itong tinutugis ng mga kalalakihan na may bitbit na mahabang baril. Dahil bata pa ay di nakakaramdam ng takot at sadyang napakabilis ng kanyang pagkilos. Bukod pa dito ay kabisadong-kabisado nito ang bawat nilalakaran at gawin ng buong kakahuyan. Subalit sadyang napakarami ng mga prailing tumutugis sa may dalaga at nasukol ito sa pagitan ng mga punong sampalok at antipolo. Nakaramdam ito ng bahagyang pagkahapo kaya pansamantalang huminto. Nakangisi naman ang sundalong may maitim na balak habang papalapit na wika pa nito, Venderé por el reino de España y nunca te dependas. Ika nito na ang pakiwari ay huwag ng tangkain pang manlaban at sumuko na lamang. Napapaatras ang dalagang si Luningning. Iniestima ang bilang at anggulo ng kanyang mga kaharap. Nanahimik ito ng kagiyat na sandali at tumingala. Saka malikot na inilibot ang kanyang paningin at wika pa ng praile, Traiga este mismo. Pasinghal na utos nito upang lumapit ang dalaga at kusang sumuko. Ngunit ngumiti lamang ang dalagita. At kasunod nito, ay saka sumandal ito sa may malaking puno ng sampalok na ang sukat ay 3 dipa ang lapad. Matapos sumandal, ay umusal ito ng isang orasyon, sabay hawak sa kanyang suot na medalyon. Saka muling tumingin sa mga sundalong Kastila, saka muling bumungisngis at bigla itong naglaho. Nagulantang ang mga praile sa kanilang nasaksihan. Wika pa ng mga ito. Dispara ese diablo! Fuego! At kasunod nito ay ang mga sunod-sunod na pagputok ng mga baril ng mga Kastilang hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihang kababalaghan. At malakas na sigaw pa ng sundalo. Encuentrala! Subalit, sa di kalayuan, umaalingaw-ngaw din ang pagtawa ng dalagita. Humahalo sa ihip ng hangin ang kanyang mga pagbungis-ngis. Nasa kabilang banda ay mabilis na itong tumatalilis ng kanyang pagtakas, papalayo mula sa paningin ng mga sundalong Kastila gamit ang orasyon. Nang sa tagabulag ay nakawala ang dalaga sa paningin ng mga praile at kasulukuyan na nitong binabagtas ang tagong daan patungo sa kanilang tirahan. Nang biglang isang dagok ang kanyang inabot. Aray! Kuya naman eh! Ito ang kanyang nakakatandang kapatid na si Andres. Ano ha? Muntik ka na namang mahuli, di ba? Ang tigas ng ulo mo talaga eh. Sige, paglaruan mo pa yan. Malilintikan ka talaga kay Inay at Itay. Makikita mo. Kuya naman eh. Huwag ka nang magalit. Teka, eto nga pala oh. Sabay abot nito ng isang nakabilot na pakete na naglalaman ng mga dahon ng pinatuyong tabako. Ayan, huwag ka nang magalit. Ako pa nagpatuyo niyan. Huwag ka nang magalit kasi kuya. Naniningkit naman ang mata ng matandang kapatid. Saka piningot ang dalaga. Ikaw ha? Sinusuhulan mo pa ako ha? Naku, huli mo na to ha? Kung di lang kita mali, isusuplong na kita talaga. Kinaitay, manda ka. Kuya naman eh. At manumanay na kumabyong muli ng salita, kasabay ng pag-akbay sa kanyang kapatid. Eh, ayoko lang naman na madisgrasya ka. Kapatid kita eh. At ayoko na may kung ano mangyari sa'yo. Mag-iingat ka naman kasi. Kitang-kita ko kanina oh. Kamuntikan ka na naman. Naku, kikilos na sana ako kanina. Buti na lang eh. Medyo matalas ka kahit paano mag-isip. Huwag mo nang uulitin yun ha. Wika ni Andres habang bumubungis-ngis lamang ang kanyang kapatid sabay yakap sa nakakatandang kapatid nito. Tara na nga kuya. Madami akong dalang gulay. Ipagluluto ko ng masarap na tinola sila Inay at Itay. Halika na. At sabay na nga nilang tinungo ang gawin ng kanilang bahay. Kinabukasan, masayang nagbubungkal ng kanilang taniman ang mag-anak. Malayo sa mata ng mga mapang-usig na mata ng mga Kastila. Ngunit, sa di kalayuan, ay naririnig nila ang isang pagsigaw. Pagsigaw ng humihingi ng tulong, awa, at pagpapatawad. Habang hinahatak, at kinakaladkad ng isang kabayo. Napatigil ang buong mag-anak sa kanilang nakikita na nabitawan pa ng kanyang ama ang dala nitong karit. Subalit, taas noo silang sininghalan ng isang sundalong Kastila na lulan ng isang kabayo na nagwika ng Tagalog. Anong tinitingin-tingin nyo? Walang nagbigay sa inyo ng karapatang silayan ako ng mga mababang uring Indio. Doon kayo sa lupa. Bungkalin niyo ang kasing halaga ng mga pagkatao niyo, mga alikabok. Wika nito, na sinundan pa ng pagdura sa may lupa, habang tumatangis naman ang isang Ginoo, habang nakagapos ito, habang kinakaladkad ng galit na kabayo. Saka nagwika, "Wala akong kasalanan. Patawarin niyo po ako. Hindi pa maaaring anihin ang aking pananimi. Wala talaga akong maiintrega sa inyo. Patawad! Pakawalan niyo na po ako, pakiusap. Naghihintay ang aking pamilya. Gutom na po sila. Pakiusap, pakawalan niyo na po ako." Wika ng matanda, habang hinahampas at nilalatayan ng isang Kastila sa may likuran. Ngunit, sadyang mga walang puso ang mga ito. Napakataas ng kanilang paningin sa may sarili, na mas mataas pa ang pagtingin nila sa langaw kaysa sa mga ikanga nila ay mga Indio. Kaya napakuyom na ng kamao ang binatang si Andres. Subalit, mabilis itong pinigilan ng kanyang ama at tinapunan ng tingin ang magkapatid, dahil mas umuusok na ang ilong nito sa labis na galit. Ngunit, isang matunog na pagkasa ng mahabang baril ang kanilang narinig, at kasulukuyan itong nakatutok sa kanilang buong mag-anak bilang senyales na huwag gagawa ang mga ito ng di naaayon sa paningin ng mga Kastila. Kaya wala nang nagawa pa ang buong mag-anak, kundi ang yumuko na lamang at napapailing. Ngunit, nanatiling nakatindig ang babaeng si Luningning, habang hawak ang kanyang medalyon. Bumubulong sa hangin ng mga di marinig na orasyon, saka yumuko. Kinahapunan, pagka-uwi na mag-anak ay pinulong sila ng kanilang ama at masinsinang kinausap ukol sa naging kaganapan sa may bukid. Ika ng amang si Armando. Ayoko sanang humantong tayo sa ganoong sitwasyon. Kung kaya makikiusap ako, umiwas kayo sa mata ng mga Kastila. Pakiusap. Subalit, madiin ang pagsabat na nag-aalimpuyong dalaga. "Pero itay, kahit sino, kung may kakayahan lamang ipagtanggol at iligtas ang lalaking iyon, ay gagawin ito. Bakit hindi natin ginawa? Paano na lamang kung kayo ang nasa may sitwasyon ng kawawang Ginoo? Itay, masisisi niyo ba ako kung manlalaban ako, basta't kayo'y mapakawalan lamang sa talikala ng pang-aabuso sa tulad nating mga Indio? Itay, kaya sila umaabuso ay dahil walang lumalaban, walang tumutuligsa." Napapailing na lamang ang kanyang ama, saka nagwika. "Mga anak, ang nais ko lamang ay mag-iingat kayo, dahil hindi ko makakaya kung kayo man ang nasa sitwasyon ng pobreng Ginoo. Pakiusap, mag-iingat kayo." Malumanay na wika ng kanilang ama na si Ginoong Armando, na ang pakahulugan lamang pala ay magdoble ng pag-iingat ang mga ito, dahil alam mismo ng kanilang ama na hindi nito mapipigilan na hindi makialam ang kanyang mga anak, dahil sa nasaksihang paniniil ng mga Kastila. Kinagabihan, malalim na ang gabi matapos ang kanilang masaganang hapunan, ay tanging huni na lamang ng mga kuliglig, malamnam na sinag ng buwan, at mga alingas-ngas ng mga nadadaanang damo at talahib ng dalawang magkapatid na mabilis na tumatakbo patungo sa kuta ng mga sundalong Kastila upang maningil at sagipin ang mga kababayang kanilang pinahihirapan. Sa mga kadahilanang hindi ito nakapagbibigay ng mga kanilang entrega mula sa maliit na pamumuhay ng mga ito, kumikislap ang mga mata ng magkapatid habang mabilis na tinatahak ang masukal na kakahuyan na ginagabayan ng napakagandang liwanag ng buwan. Susunod, ang mahiwagang pakikipagharap ng magkapatid sa mga sundalong Kastila at ang mga magaganap na mga di masukat na kapapalaghan mula sa kasaysayan. Mga kaibigan, ito po ay isa na namang aabangan nating serye na galing mismo sa ating nakaraan mula sa mayamang kasaysayan ng ating sinilangan. At kung hindi po namang nagustuhan, ay huwag kalimutang mag-iwan ng komento, pagbabahagi ng kwento kung mayroon man sa inyong kasulukuyan at nakaraan tungkol sa mga kapapalaghan. At lalong-lalo na, huwag nating kalilimutang magdasal at manatiling ligtas. Yun lamang po. Maraming salamat at magpapasalamat po pong muli. Stay safe and fresh, everyone. And stay awesome. Peace.